Hello everyone. Punta ako ng Asian store kasi kailangan ko bumili ng ng lemon, lime, tsaka ginger. Kaya kung ano pa yung makita ko doon kung anong mayroon sila kasi balita nagkaubusan na ang mga laman ng tindahan. Anyway, hindi kami makapag-stock ng marami dahil ang refrigerator namin sa loob ng bahay maliit lang yung freezer. Natsimpo naman na yung refrigerator namin na isa na nasa garahe nasira. So hindi kami makapag-stock ng marami. Yung katulad ng mga gulay, ngayon nga paunti-unti lang. Tapos yung meat, wala, kunti lang ang mailagay sa freezer. Tapos kaya kailangan pa rin namin pumunta sa sa store. Mga bata, iba ang pagkain nila. Alam mo naman tayo mga Pilipino, naghahanap ng Filipino food, lalo na yung mga gulay. So kailangan ko pumunta. Hindi sana ako lalabas pang 5-6 days na sa loob lang kami ng apo ko. Pero yung dalawa kong anak, siyempre nagtatrabaho sila kaya kailangan nilang lumabas. Mayroon pa sila doon kasi nabalitaan ko, sabi ng anak ko kahapon daw ang daming tao daw doon. Yung isa niyang kaibigan nagsabi sa kanya na marami daw tao sa Asian store. So guys, marami sasakyan sa sa mga daan, mga nadaanan, kunti lang ang mga sasakyan. Kanila guys, pound na ang garlic recipe nila yung isa, tapos pinag-sense lang. Okay guys, nandito na ako. Hindi na ako masyado nakapag-vlog sa loob kasi nagmamadali ako na makalabas kaagad. Kasi para bago dumami kasi pagpasok ko parang unti-unti dumadami ang mga tao. So anyway, nabili ko na yung nakuha ko. Ang iba parang tinaasan na nila, katulad ng ginger, tsaka yung mga garlic. Yung halos kalahati, sobra sa kalahati ang tinaas nila yung yung presyo. So wala kang choice kundi bibilhin mo. Okay guys, so uwi na tayo. Ayan guys, sayang, bago pa naman tingnan sa loob. Ayan, malinis kasi nilinis ko yan nung ayan sayang. Ay in-plug ko uli pero ayaw talaga mag-work kaya kachimpo yung kung saan pa yung yung ito nga na mag-stock, hindi makapag-stock. Sa Asian store, bumili ako ng isang radish, 3 lemon, ginger, yan, then dalawang eggplant, tsaka isang kalabasa. Yung kalabasa nila ang mahal, ayan, $3 something. Tapos ito tumaas din, $3 something ang a pound. So yan, maliit lang ang kinuha ko. Bumili ako ng lime. Ang lime tree for $1. Kumuha na lang ako ng anim. At saka yan, tomato. At saka itong guys, yung ginger candy. Star margarine, baka makapagluto ng pandesal yan. At saka itong binili ko guys, yung butterfish, yan, siya pagpalitan for $4.40 yan, 6 na piraso. Frozen na siya guys, ang binili ko. Saka itong yung Sarangani Day, yung bangus, rin siya frozen. Ayan, bumili na ako ng tofu. So tama na yan guys sa mga 2 to 3 weeks. Ako lang naman din ang pakain yan. Yung anak kong lalaki minsan yan makain din siya, at saka yung yung tofu.
Good morning! Welcome to my channel! Yan, magluluto kami ng breakfast ni Maya. Ang gusto lang naman niya, pancake. Magluluto ako ng itlog na may kamatis at saka sibuyas. Damihan ko ng kamatis kasi masarap yung kamatis. Maraming kamatis yung yung itlog. Tapos yung natira kong turmeric rice, iinit ko na lang. Okay. Luto tayo ng almusal, itlog na may kamatis at saka sibuyas. Dito kami sa itaas yan, oh. May duck doon sa sa labas. The little brown one right there is named Cindy Lou, and the other one is named Checkers. Do you got names? Yes, I named them. I told you, I Oh, already named them. okay. There was 3, but they had a fight. The other one was named Quackers. Ang pangit ng guys, ng panahon sa labas, makulimlim, umulan kagabi ng all night raining hard. Did you hear the rain last night? Yes, I woke up 3 Yeah, I times. heard it the whole night. I woke up 3 I woke up times. this morning, still raining. Gusto ko sana may magawa sa labas dito sa likuran namin, pero mabasa dahil yun nga umulan. Pero yung sarapan natapos ko na. Gusto ko sana magtanim, pero hintayin ko na lang siguro pa mag-araw. Pero hindi siya malamig. Yun nga lang mabasa ang lupa. Mamaya guys, magluluto ako ng ng merienda, pamahaw. Mamayang hapon. Kasi ang namin, breakfast namin yung parang mag-close sa lunch. So, parang yun na rin ang lunch namin, breakfast, lunch, magkasama na. So, mamayang hapon, na lang, pagluluto ako ng merienda. Okay guys. Thank you for watching. See you in my next video. Mag-ingat kayo lahat yan. Shout out sa mga bago kong subscriber. And shout out pala ko kay kay Macrin, Kamas, at kay Rosalinda Uga-Uga sa kapapanood nila ng channel ko. Sana hindi kayo magsawa sa kapanonood. Maraming salamat sa inyo. Tapos shout out din sa mga family ko sa Pilipinas, dun sa Roa City, Kabog-Kabog. And shout out sa mga viewers ko, sa mga nag-comment. Maraming salamat sa inyo, lahat-lahat. God bless you all and have a good day. Thank you. Bye!